Magandang umaga po sa ating lahat at ito na naman po muli ang Kwentong Likas Yaman ni Doc JD at Doc Letty. Ako po si Doc JD. Kumusta po kayo? Doc Letty, magandang umaga sa iyo at sa ating panauhin ngayong umaga. Doc Hello, isang Letty. napakagandang umaga ngayon. Isang Wednesday na muli at alas 10 na muli. Kaya bumabalik sa inyo ang Kwentong Likas Yaman. Ito po ang aming lingguhang pagdating sa inyo upang i-share sa inyo ang mga taong aming nirerespeto at hinahangaan dahil sa kanilang magagawain tungkol sa mga likas yaman ng Pilipinas. Mga bagay talagang maipagmamalaki natin at ang mga tao sadyang mahal namin at ipinagmamalaki namin kaya buo puso namin silang i-share sa inyo. Ayan. Isang kaluguran namin i-introduce sa inyo si Miss Indira Lacerna ng Katala Foundation sa Palawan. Pabatiin muna natin si Mama Indira ng Katala Foundation bago mo siya ipakilala sa ating mga taga-subaybay. Ma'am Indira. Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Parang nag-flashback ako sa aking Mascom days at meron na naman akong headphone at may nakita na naman akong mga televiewers at mga online viewers sa lahat ng programang Likas Yaman. Good morning, Doc JD. Good morning, Doc Letty. At Yes. maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito, sa akin dito sa inyong programang Kwentong Likas Yaman. Ayan. Excited ako. Yes po, at ipapakilala po kayo ng ating co-host na si Doc Letty. Doc Letty, ipakilala mo sa ating mga taga-subaybay ang ating panauhin na siyang Executive Director ng Katala Foundation Incorporated. Okay, ang pagpapakilala ko kay Indira ay talagang galing sa puso. Isang personal na ang pagkakakilala namin sa pamamagitan ng pagiging miyembro namin pareho ng dating Wildlife Conservation Society of the Philippines na ngayon ay Biodiversity Conservation Society of the Philippines na. Ngayon po sa kasalukuyan, siya po ay board member ng organisasyong ito dahil sa napaka-aktibo niyang partisipasyon bilang editor, bilang committee member, bilang leader, bilang modelo, at bilang isang tagapanguna sa research and conservation, lalo na po doon sa lugar ng Palawan, na siya nga po ang executive director ng Katala Foundation. Nais ko rin pong ipagmalaki, kinikilig ang aking balahibo na siya ay isa sa mga nakatanggap ng isang very highly prestigious award na international at ito po ang Whitley Foundation. 3 lamang po sa buong Pilipinas ang nakatanggap ng award na ito sa pagkilala ng Britain ba or Europa ng kanyang malaking impact sa conservation efforts ng Pilipinas. Nabasa ko po kung paano niya napili at kung paano siya nakarating sa ganitong pagkakakilala, pero siguro along the way siya na po ang magkukwento. Pero ito pa isang pagpapatunay na hindi mo kailangan maging scientist upang makilala bilang scientist, upang maging magaling na conservationist at environmentalist, upang magkaroon ng isang malaking impact sa iyong kinagagalawang society at sa biodiversity. Lalo't-lalo na at kailangan ng bansang ito ang mga dedikadong mga conservationist at environmental people. Siya po ay natuto, siya po ay na-mold niya ang kanyang sarili upang matugunan ang isang napaka-importanteng pangangailangan ng bansa para sa pagko-conserve ng isang importanteng species natin, ang Philippine red-vented cockatoo na critically endangered. Siya po ay isang kaibigan kasi Dayang is a very nice and sweet person. Masarap siyang maging kaibigan. At syempre, masarap din siyang maging katrabaho sa konserbasyon. Okay. Yes. So, yan po, pinakilala po sa atin ni Doc Letty ang ating panauhin ngayong umaga. At sisimulan ko po yung pagtatalakay natin sa tungkol po sa Katala Foundation Incorporated sa pagtatanong kay Ma'am Indira kung ano po ba itong Katala Foundation
KFI ang acronym, ano? At tama ang tinuran mo, Ma'am Doc Letty, na hindi naman kailangan talagang scientist o sabihin natin yun talaga ang kanyang larang, no? Para nasa puso, I think nasa puso ang Yes. pag-aalaga sa kalikasan. Mm-mm. At yan Totoo. ay makikita sa ating dedikasyon at mga trabaho. So yan po, Ma'am Dayang. Ma'am Dayang na lang, ano? Dayang kasi yung nickname eh. Oo nga eh. Sige. So ano po ang Katala Foundation Incorporated or KFI? Sige. So maraming salamat sa nangingilabot yung introduction ni Doc Letty. Parang hindi naman yung totoo. Diba? Ang pinakatotoo talaga, yun lang, nagtatrabaho lang po tayo. No? So yung Katala Foundation po ay isang non-government organization na nakabase sa Palawan. At kami po ay naitatag, ang members ng Katala Foundation ay since 1998 ay nag-umpisa ng isang proyekto na tinatawag na Philippine Cockatoo Conservation Program. Noong 1998 na iyon, hindi pa kami organisado as really a registered organization with legit na registration. No? So it was only in 2002 that we organized ourselves and registered at SEC para meron talagang legal capacity yung organization. Kasi ang gusto lang namin noon yun talagang, hala, sige, trabaho lang, trabaho. And of course, dito pala sa Pilipinas, kailangan nating maging rehistrado, lahat para talaga legal yung operations ng yung projects. Yun po ang aming umpisa sa 1998. Kami po ay hindi all Filipino, but all Filipino by heart. Pero majority are Filipino. Yun ang importante, no? So, kasama ko ang aking asawa, pero hindi ko pa siya asawa nung nag-umpisa kami. Wow, love story pala ito. So, kasama ko, at saka isang friend din namin na naging brides, maid of honor sa aming kasal, ay kasama din po sa aming organization na isang German din, na siya ngayon ang in charge of a certain project din within the Katala Foundation. So yun lang muna about the Katala Foundation, and of course, I'm very excited to share to you our pilot project, yung Philippine Cockatoo Conservation Program. Siguro yun ang kasunod, Doc Letty, ano, yung tungkol sa pagpapakilala ng kanilang parang flagship species ba po yan? Kasi meron pa kayong mga iba pa naman na kasama sa conservation, pero ang pinakatinutukan yung unang-una ay ang ating Philippine Red-Vented Cockatoo. Ayun. So, siguro yun muna, no? Baka pwede mong i-discuss sa amin yung basic na taxonomy niya, anong uri ng hayop, characterizations niya. Meron ka ngang stuffed toy dyan sa likod, baka gusto mo siyang ipakita. Siya nga ba yan? Hi, Kata! Siya na ito. Hello, at Kata! saka, siya na ito talaga. So, kung makikita din nyo. So, if I can start, may I share my slide? Okay, yeah. Ayan na ang picture ng WFN. So, Whitley Fund for Nature. Para siyang green Oscars daw, sabi nila. Di ba? Oo. So, anyway, sa ating nalalaman, there are 21 cockatoo species all over the world. So 21 yan. Kadalasan ang nakikita natin, Doc JD and Doc Letty, itong mga puti talaga na mga ibon, no? Yung sabi na, tapos ang kadalasan na ginagamit, yung hindi tama for the Philippines talaga. So yung mga yellow-crested, yung sulfur-crested cockatoo, these are all from Indonesia and from Australia. Australasia, nakikita ang ibang mga cockatoos, but isa lang ang katangi sa atin. Ito yung red-vented cockatoo. Of course, very obvious yung pagka-red talaga ng buntot niya. That's why the other English term for Philippine cockatoo is red-vented cockatoo. So bakit Katala Foundation ang aming tawag? Dahil ang local name ng Philippine cockatoo ay Katala. Sa mga Bisaya naman gaya nako, pareho nako, ay pwede po ning kaabukay, agay, at saka kalabukay. So yan po ang ating mga local names ng Katala. If there is something that we should share about, very important that we should share about the Philippine cockatoo, it's because it's a lowland forest specialist.
So ibig sabihin, talagang sa mababang kagubatan lamang siya tumitira. So nakikita ninyo dito sa aking graph, no, sa left side, na talagang yung nest trees niya, makikita mo sa between 0 to 50 meters above sea level. So, ano ba ang implikasyon nito? What are the implications if you are a lowland forest specialist? Nako, most of the protection in the Philippines for forest ecosystems are really done parang by default. If you are a mossy forest or high elevation forest, parang protected ka na. Pero ang lowland forest, which harbors, I'm sure Doc Letty will agree, which harbors most of the biodiversity in the Philippines, parang prone to all the destruction and all the devastation, no? Kasi for many reasons, 'di ba? Kasi accessible siya, vulnerable, lahat ng mga projects, development projects pwede doon, encroachment for human settlements, lahat, no? Lahat na pwedeng magagawa mo sa lowland forest. Ano bang mga examples nito na talagang habitat for the Philippine cockatoo? On the upper left, yung mangrove forest. Ito ay hindi lang po nesting ground ng Philippine cockatoo, but it's also the foraging area of the Philippine cockatoo. So mangrove talaga, very lowland. Tapos yung sa right upper laman ay tinatawag natin na coastal forest, ang mga baybaying may baybaying kagubatan. And then below left is the riparian forest o yung mga forest sa ating tabing ilog at ang lowland dipterocarp forest. So sabi nga natin kanina, ang Philippine cockatoo ay of course endemic to the Philippines, and it's only one step before getting extinct in the wild. Yun po ang conservation status niya. So ibig sabihin, critically endangered na siya. So kung wala tayong magagawang pangangalaga, talagang mahuhulog na sa wala in the future, no? So our global estimation, kasi Philippine cockatoo, it means only in the Philippines. So whatever we estimate here in the Philippines, that's a global population of the species. So it's between 820 to 1,280 individuals left in the wild, no? So talagang konti na lang talaga. And we have 4 project sites in Palawan. So, kaya sa nakikita nyo dito sa mapa, kaya kami nandito nakabase sa Palawan is because the 90%, up to 90% of the global population of the Philippine cockatoo remains in Palawan na lamang, the island province of Palawan. And in fact, up to 50% of that global population could be found in one single island, which is very small, like 8 square kilometers. This is where we piloted the Philippine Cockatoo Conservation Program. So this is Rasa Island of Nara, Palawan. Ganyan ka-importante talaga ang Palawan for the conservation of this very charismatic species. So ano ba ang mga threats? Ano ba ang mga banta ng Katala, no? Na talagang ito ay talaga, bakit dwindling yung population and drastic yung kanyang decline. Dito sa aking cloud presentation of the threats, makikita natin na the bigger the letters are, these are how intense also and the gravity of the threat, no? So nakikita ninyo ang lowland forest loss talaga ang pinakamalaking problema ngayon sa Katala. Of course, there is poaching din. Yung poaching dahil sa pet trade. Kasi alam mo, like any parrots, parang sociable din ang mga Katala. So they can, what's really nice is because they can sing, they can dance, yun lang. Hindi lang ako nagmana sa Katala kasi hindi ako marunong kumanta, hindi ako marunong siguro akong sumayaw konti, pero kumanta talaga hindi. So yun lang ang hindi ko nakuha sa Katala. Pero ang pagkatabian ko o yung pagka-chismosa ko, hindi naman chismosa, yung talkative ko, soon sa Katala siguro yun. Yung kasi I'm parroting. So yun yung mga problema, no? Ito yung mga banta talaga sa Katala. At hindi ko na isa-isahin dahil mapag-usapan din natin yan mamaya. And I'd like to start with Laudato Si, kasi yung chapter 139 sa Laudato Si ni Pope Francis, na bakit
paano natin ginawa yung Philippine Cockatoo Conservation Program. Sabi doon sa chapter 139, nature cannot be regarded as something separate from ourselves or as a mere setting in which we live. We are part of nature, included in it, and thus in constant interaction with it. 'Di ba? So talagang kasali tayo doon. Hindi pwedeng species conservation ay species lamang, 'di ba? So masalimuot ang mundo. So sa lahat ng problema lahat-lahat tayo ay kaugnay. Kaya ang approach ng Philippine Cockatoo ay ecosystemic and participatory. So, I think that needs no explanation na talagang lingid sa ating kaalaman na kung ano man ang kailangan ng mga buhay ilang, mga samut-saring buhay, ayun din naman ang mga pangangailangan ng tao, di ba? Tirahan, tubig, pagkain. So, if we share a place to live, yun ang mantra namin, no? Share a place to live. Kasi taga Palawan kami, kung kuyunon ka, ito ay tawan ta ilugar para mabuhi. Kasi dapat magbahaginan tayo kasi pare-pareho lang po ang ating mga pangangailangan. Okay. So ano ba ang mga strategiya na ginagawa para talaga mapatupad natin ang conservation ng Philippine Cockatoo? Siguro tinatanong, ano ba ang objective, di ba? Ano ba ang objective natin sa Philippine Cockatoo? Yes, ma'am. Na sa programa na ito, di ba, Doc JD? Tinatanong mo yan. So, actually, nasa isip ko yan eh. Sasabihin ko, ano naman ang objective ng mismong organisasyon? Oo. So, sa proyekto na ito, sa program na ito, particularly, gusto nating ma-downlist, no? Ma-downlist yung conservation status niya galing sa critically endangered, pababa sa endangered, hanggang pababa na siya. Once we have done that, we can bring back, no? Reintroduce the species within the historical range of the species. So, ibig sabihin, yung wala nang mga Katala noon sa parte ng Pilipinas, oceanic part of the Philippines, yung labas ng Palawan, na kung saan nandun sila nung una, pero wala na sila ngayon for many reasons, particularly habitat destruction, at saka yung poaching, ay dapat maibalik namin sila doon. So yun po ang role ngayon ng Palaweños, no? Yun po ang pinaka-role ng Palawan, to restore the population, to be able to bring back to its natural habitat kung saan siya matatagpuan sa iba't ibang Pilipinas. So bago natin magawa yun, merong mga strategiya. Isa nito ay yung pag-create ng mga protected areas para talaga we ensure na in situ yung conservation. Ibig sabihin, doon sa site mismo. So hindi tayo nagkukuha ng Katala tapos ilalagay natin in a captive environment. No, talagang sa site mismo. Yeah. The very good thing about establishing a protected area, not only basically for a flagship species like a Philippine cockatoo, and I think you share the same story, is because you are also protecting other species sharing the same habitat, right? So I'd like you to take notice of the sizes of our cockatoo reserves. These are very small ones, and in fact 1.5% only of Palawan's land area. Pero look at the other species that benefit from the protection of the Philippine cockatoo. You see in this graph, for example, from different taxa, highly globally threatened taxa are also protected because you protect the same habitat of the Philippine cockatoo. So if you just have a flagship species, but your approach is ecosystemic anyway, you are protecting also, and the other highly threatened species are also protected and benefit from your conservation work. Diba? To any conservation program is the conduct of research, no? Hindi talaga yan mawawala kasi gusto natin science-based palagi ang ating decisions on how to manage the species conservation. So, research would include for example, population dynamics. For example, we put rings or we band every year lahat ng mga hatchlings sa taon na iyon. So lahat ng mga hatchlings ay may sing-sing sila. Tapos we collect blood samples to find out whether they have viruses, or we also do DNA sampling, DNA sex
sex determination. Tapos we also do camera trapping, we characterize their nestries. So basically the biology and ecology of the cockatoo. So we are doing that. And then this one I really like to tell you a story about it, no? Kasi Mhm. kasali din sa trabaho namin yung rescue and release. So ito si Gold. I'd like to introduce you Gold. Ay, Gold kasi gold. Gold ang pangalan niya kasi yung singsing niya gold. And Ah, then in 2016, if you remember, may El Nino. So there was long dry season. Tapos during that season, so climate change na naman ito, di ba? Yung Mhm. climate change nakakaapekto. Kasi kung long dry season, wala rin silang makukunan ng pagkain. So Yeah. ngayon si Gold, na-rescue siya. Na-rescue siya. We rescued her in our center. And 4 months after, ay binalik namin siya doon sa isla, sa Dumaran Island, isang project site na naman ito. Sa Dumaran Island kung saan siya na-rescue. And the success story is not that Gold was able to integrate in the wild population. Kasi merong wild population doon siya Mhm. nanggaling, di ba? It's Mm-mm. not that's not the success story na she was able to reintegrate again into the wild population. But the real success is that 4 years after, so 2016, na-rescue siya to breed after 4 years and then Yes. successful, happy, and healthy ang kanyang hatchling. Ilan, ma'am? So, Ilan ang hatchling? isa lang ang Okay. hatchling niya Oh, ngayon. ma'am, kasi yun So, muna, bago po tayo, parang suggest ko lang muna, bago tayo lumawig sa mga conservation okay. efforts po ng Katala, gusto ko lang po muna marinig yung mga katangian niya, yung mismong taxonomy at saka yung biolohiya. Yun po, yung So, say, yung itsura, ano mga although may pagkain, picture. oo, saka ano, yung sa itsura Dayan, ng, ano ma'am, sige ma'am Letty. i-clarify ko lang yung ring ni gold ay hindi talagang gold kundi gold-plated. Kasi baka hanapin niya ng tao. Oh, Kunin yung, hindi po yung oo. gold na Ma'am, mamahalin. hot Ano, item yan. gold-plated Oo, lang. gold ang color lamang. Yes. Kasi meron kaming mga coding, no? So meron din yang mga numbers ang mga rings. So we can Ma'am, even tagging tell, ba yan? Yan ba ang oo, tagging? Banding banding, oo, actually. Tracker. banding, Banding, oo. banding. Oo. Track, So tracker? O hindi rin? walang tracker, hindi Walang tracker, tracker. banding Okay, lang banding. talaga. Okay. So we Actually, yung can tell, banding, di ba ang banding nagagamit yan sa capture-recapture. Yung capture-recapture, magko-compute ka, mapoproject mo kung ano yung population size. oo, Ginagamit sa oo. population dynamics. Oo. May formula sa Correct. paggamit niyan. Ganon. Okay. Tinuturo ko kasi sa klase ko. So sa amin naman ma'am, yung banding talagang nalaman namin kung saang nest tree siya galing at Yes. anong year siya. So may Exacto. color coding kami. So maganda nga. So balik tayo sa question ni Doc JD. So ang Katala, no? So ito, ano ba ang mga kinakain niya? Natural white siya. White, all white, no? Tapos ang distinct lang talaga sa kanya ay yung red veins, no? Pwedeng Yung akapin. akapin, ngayon pwede akapin dahil stuffed toy lang ito. Pero ang reality, wag mo akapin. Enjoy the sight while it's in the wild, di ba? Tapos, ano ba ang kinakain? So, ang mga kinakain, like any other parrots, kanang mga seeds, mga nuts, mga flowers, at saka mga nectar din. Pero meron kaming observations ngayon na pero we have to confirm pa, baka meron ding mga insect larvae na kinakain. Kasi, yun nga, nandun sila sa mga bark mismo ng kahoy, tapos sa mga nodes ng kahoy, ay meron din silang minunguya doon na talagang isa-study pa natin. Baka merong mga students from UPLB who would be interested also. And very interestingly, Alam ko na kung paano gagawin. Sige. very Pasali. interestingly, Pasali ako. we participated in this worldwide study of parrots and cockatoos na a correlation sa blood parasites, no? Kung mayroon bang presence ng blood parasites ang mga cockatoos and mga parrots. At nakita namin na may indication na ang ating cockatoos dito ay walang mga blood parasites kasi they consume secondary components of a plant material, of a plant. Wow, no blood parasites. Ang galing. Grabe. Ma'am, ayun.
ang gusto ko lang muna sanang matanong din ay kung ano ba ang kasi mas kilala ang parrot ng mga ordinaryong mamamayan, di ba? Mm. Parrot, kung anong itsura ng parrot. Oo, Pero oo. yung salitang kakatu, parang hindi masyado natin yung nakasanayan. Ano? Masanay tayo sa parrot. So sa taksonomiya ng Katala, ano ma'am ang kaibahan ng parrot sa kakatu? Naku, isang ano talaga yan, pamilya ang kakatuwidi, di ba? So isang pamilya talaga siya. So iba siya in fact may bago na naman atang nakalabas ngayon na na study na Mhm. mas related sa mga songbirds, mga ganon. So parang ang parrots talaga ay paano ba yan, Ma'am Letty, Doc Letty, explain na yung kasi ang ordinaryong tao lahat na isasali ang parrots sa ang cockatoo sa parrots, pero hindi mo naman talaga mapagkaila Okay. dahil talagang pare-pareho naman sila ng mga physical features, mga ganyan, sa Oo. colors magkakaiba lamang, 'di ba? Oo, sa pagkain, Okay ganyan. po. Oo, otherwise ang cockatoos is really isang order of itself, no? So Opo. talaga. So Mhm. yung ibang parrots naman ay may iba-iba din silang mga Okay, ayan. families, ganyan. So, sa ilalim ba siya ng parrot? Sa Hindi. ilalim siya ng kakatuwidin Yeah. talaga. Oo. Okay, So, sige po. different talaga siya. Oo. Okay. Ngayon, ang mga pagkain niya ay so far ang aming nailista ay 107 plant species na ang mga sources ng pagkain ng Katala, no? So talagang marami-rami na at Paano nyo na-determine pala yung food source niya? so How did you do it? So every time, so kasi nga meron tayong mga nag-aabang mga wardens, mga wildlife wardens, tapos meron din tayong mga volunteers, no? At of course, ang aming observation din sa wild kung ano yung mga kinakain nila. And then we try to identify all these plant species, and we also identify what part of the plant species that they consume, for example. Because this is very important for us, if I may share the slide again, pwede ba? Go. So that I can continue. Wait, host disabled daw, ma'am. Ayan ma'am, inaano ko na. So, kasi doon sa, okay. So, dahil dito, so very good, no? So, dahil dito sa habitat restoration, di ba sabi natin kanina, ang pinakamalaking threat ay yung habitat loss, lowland forest. Ang pinaka-prioritize natin for habitat restoration are those trees, native and indigenous, that are nest providing and food providing for the Katala and the other species in that habitat. So, yun po ang aming, kaya po kailangan talaga nating malaman kung ano yung mga food preferences, ano yung mga nest preferences, dahil yun din po ang ating kinukolekta at ginugrow natin sa ating nurseries para ma-distribute sa ating local partners for planting. So yun po ang ating ginagamit for restoration. So yun din ang aming sinusulong po sa ating mga local partners, no, sa mga local government units, na kung makatulong tayo sa creating more green spaces in our communities. Importante yun, no? Hindi lang po para sa biodiversity, kundi para din sa mga tao. Kasi 'di ba, masyado ng maraming problema sa mundo. But if you go, sabi nga nila sa Japan, ano yun? Forest bathing, 'di ba? Kasi sabi nila nakaka-relieve talaga ng stress at iba pang mga problema if you go to the forest and commune with nature. Tama ba? O madrama lang ako masyado. Pero Hindi, ma'am, may di mga ba, ito nga nangyaring kalamidad ay talagang dulot yan ang Di ba? deforestation. Kaya talagang dapat magkaroon tayo ng focus on regreening and reforestation. Correct. Support talaga ako At saka dyan, ang Doc. Japan may Satoyamas, the untouched and old really, yung mga preserved areas of the country. Oh, 'di ba? So, parang I think both of you also like me feel that way, that when we are really on field and we are with nature, parang nalilimutan mo na wala kang pera. Parang lumalakas yung immune system, 'di Totoo ba? yan, ma'am, no? Di ba? Kasi ang laking talagang factor ang plants and yung mga puno, di ba? Talagang nakakapagpasigla. Totoo Ayan. talaga. Have you done, Yes, ma'am. Diane, have you done yung yung spreading a mat
underneath the tree where you find the cactus. And Spreading then while away. yung mag-spread Yeah, ka like a ng seed koan, like a seed, yes, seed trap. collector. Yeah, Yes, seed trap. Oo. yeah. Yes, ma'am. We've done Okay. that, and we've also done that for the Palawan hornbill kasi Very good. kailangan din natin malaman ano yung mga trees na kinakain ng Yes. Palawan Oo. hornbill. So, we actually put a seed trap and then we identify each Yes. seed kung ano yun. So, Okay. ganyan talaga ang ating Correct. trabaho para talaga comprehensive, no? Pero itong next slide ko, ito talaga ang aking isi-share kasi parang dito kami talaga very proud of. Kasi we're working on, ito na yung sinasabi ko ma'am na batulata, kasi we're working on indigenous peoples, with indigenous peoples, no, in Palawan. Kasi sila yung namumuslit before. So, we're tapping the indigenous peoples who were poachers, no? Sila yung namumuslit before ng Katala. Pero ngayon, sila na po ay mga conservationists. Sila ay tinatawag namin na Wow. wildlife wardens. Dito, in doing so, in tapping them, we have 4 identified cans na natitira mo agad sa pagtira mo ng sleeper. So, pag-hit mo ng bato, 4 agad ang nahihit mo. So, number 1, you immediately remove the threat of poaching kasi na-recruit mo na sila, di ba? Kasi ma'am, ang experience nila kadalasan dito ay territorial. Ibig sabihin, isang nestry pagmamay-ari ng isang poacher. So, pag ma-recruit mo na sila, immediately in 1999, we had a very successful breeding season because the poacher was already with us. Wow. Number 2, you provide them alternative income. And I'm very proud to say that out of 4 project sites, 2 of our local governments are the ones paying already the yearly Galing. incentive of our wildlife wardens. So hindi na po problema ng Katala Foundation, and it's really appropriated in the annual investment plan of the municipality. So talagang sa kanila na yun, it's their project, it's not our project, di ba? So, Ownership. so meron talagang ownership, and we are not anymore we're just giving them the insurance and other bonuses or everything. So number 3, na-hit mo if you're tapping the poachers is because they have an extensive knowledge about the cockatoo, the biology of the cockatoo, and their skills also. Yeah. And lastly, very important is instilling pride in them. Ngayon, nasa batas na sila. Hindi na sila mga illegalista. So they are proud to share their transformation, and they are proud that they contribute and global impact yung contribution nila. And specifically, yung indigenous knowledge nila, kasi the idea is that they should be able to sell the cockatoo na buhay, di ba? So, alam nila saang kahoy nakatira ang Katala at anong stage na ito, anong ipapakain sa kanila when they are orphaned or starving, because they have to sell the hatchlings, di ba? So, alam nila yun. In fact, alam din nila kung may mite infestation ang mga inakay, no, what medicines, what organic medicine, I mean plant na talagang ilalagay mo doon sa substrate para mawala yung mga dapaw. So mga ganyan. And most importantly, alam din nila ang skills talaga, nakikita niyo dito sa picture, ang laki-laki ng mga kahoy, no? Sometimes 50 meters up yung nestry ng Katala. And Indira or the young does not have to climb it. Peter does not have to climb. No staff have to climb it kasi yung mga skills, climbing skills ng mga ating mga brother Tagbanwa ay grabe talaga, super talaga. So, sila mismo nagagamit na yung skill nila na noon na illegal ay ngayon para na pangalagaan. So, di ba? Nagkaroon ng transformation or sabihin nating paradigm shift at diba? May support kayo sa kanilang livelihood. I think ma'am, pwedeng-pwede yan gawin sa mga iba pang yung mga multiply ang ganyang klaseng strategies, and I think talagang mako-conserve natin tong mga
na extinct na o mga critically endangered natin na Yeah, mga correct ka species. talaga, Doc JD. Ang Talagang galing. from the very start, importante talagang to identify the real persons, the real Yes. problems, not really problems, but the real victims kung bakit sila nang kaganon, di ba? Oo, So, ma'am. that's very important talaga. So, ngayon, sila din yung nati-train natin. So, before they become wildlife wardens, they're Mm-hmm. also trained and then they are deputized. So they have the Yes. authority kasi deputized sila ng DNR and they Oo. conduct patrols and monitoring. Ito namang patrol and monitoring kasi kadalasan kasi ng ating mga IP members ay wala silang reading and writing, no? So wala silang Mm-mm. capacity. Mm-mm. So we really started with teaching them how to write back in 1998, kung paano ang A, B, C, D, and whatever. Pero all the examples should be based on what they experience. So Mm-mm. P is Pikoy, B is Baboy, ganyan. So everything really talaga that they can relate. Pero ngayon high-tech na tayo. So meron na tayong Wow. ginagamit na smart patrol, di ba? Ang Na ngayon galing. yan. So yung mga telepono, kahit pa mga IPs ka or whatever ka na marginal sectors of the society, marunong na ngayon sa telepono, ma'am. So Ang nililipat galing. din natin ang ating mga conservation model sa telepono kung saan magtiktik na lamang sila. Ang very nice about this smart technology is you are able to generate the information and the report fast, di ba? Kasi Mm-mm. isaksak mo lang yan sa computer, ay meron ka ng report. And Ang then you can galing. make an infographic like this para kasi ang kadalasan ng mga opisina walang time mag-read sa iyong lengthy reports, di ba? So Mm-mm. dapat infographics ang gagamitin mo kung ilan yung nakuha mo ng mga silo, ilan yung mga patrolya na nalalakad, ganyan. Ang And you know, galing. it's also very surprising na talagang ma-realize ng warden, ma-realize ng iyong mga local partners na, uy, ganito pala kalawak ang nilakad ko na sa protected area na ito. Kasi para sa kanila, Supported sila. parang ordinaryo na lang na lalakad ka tapos Mm-mm. ganito, di ba? Mm-mm. Pero when you put it in a map and then you really put in a map and you let them show that these are the threats you observed here and there, then you can already plan, uy, dito pala, marami ang mga threats dito na area. So, merong kadalasan natin yung pagbisita na area na ito. Di ba? So, maganda talaga ang technology din. So, ang pinakamaganda, ma'am, yung mga indigenous groups ang inyo talagang katuwang sa Oo, pag-aalaga, yes, no? ma'am. So, sa lahat So, ng project sites, puro po indigenous mm, members of the society. Mm-mm. so, nakakatuwa mo yan. No? Sana malaman niya ng mga iba pang sa conservation, ano ma'am, para Pero mas, Doc JD, sabi natin, 'di ba, nasa quarantine tayo ngayon, 'di ba? oo, Na-affect tayo. At oo, of course, affected kami kasi sabi ko nga kanina, breeding season ay January to June. And this mm-mm, was really the height, 'di ba? This year, this was really the height of the pandemic, no, mm-mm, na dito sa Pilipinas. In fact, hindi kami makaka-check ng aming mga nestries since mm-mm, January. Pero maraming salamat sa aming local partners. Tinatanong niyo rin kung sino ang aming mga partners, no? So ang mm-mm, Palawan Council for Sustainable Development, ang DNR, sila po ang nag-provide sa amin ng access, no? That we mm-mm. can still go to the forest and check the status of the nest trees and the breeding pair. So masaya kami na despite the pandemic this year, ay talagang successful ang breeding season this year. So I can tell you, dito lang sa Puerto Princesa, we were able to band 17 hatchlings. No, this is the highest so far, 17 hatchlings ang nasingsingan sa taon na ito. Of course, there are other project sites and I can tell you 30 plus, 40 plus in another project site. Hindi natin Wow. pag-uusapan yun dahil maubos ang ating oras. Pero ang masakit din sa quarantine, sa pandemic, ay akala natin ang mga frontliners lamang ay yung mga nasa hospital, mga nurses, Mm-mm, dahil mm-mm. na-limit din ang mga time ng All. enforcers Yeah. natin, 'di ba? Yeah. Na-limit din. Pero nung time na given kami with PCSDS and DNR with us, nakita din natin ang lawak ng mga ginagawa ng mga destruction sa ating lowland forest. Gaya nito, no? So,
ano pa rin, persistent pa rin ang mga illegalista Ayan. kahit ang ating sitwasyon ay mahirap na masyado. So affected na affected tayo. So dapat kasali din sa ating mga frontliners ang ating mga environmental enforcers dahil they really play an Totoo yan, important ma'am. role, 'di ba? So affected pala talaga. And we discussed this with other conservation NGOs also, and they feel the same thing, that there is really Mas vast destruction kasi Mhm. wala nga daw Ang nagbabanta. nagbabantay. So, mas lumala pa. At Mas lumala. kaya ma'am, hindi din naman talaga natin sabihin natin hindi natin talaga mawala sa isipan na kaya yung mga pagbaha na malalakas, na malalaking pagbaha dulot ng bagyo ay nagkaganyan-ganyan. I mean, masyadong matindi ang naging dulot sa mga tao ay dahil nga dun sa massive destruction ng ating kagubatan, no ma'am? Yun nga talaga. So, So sana nga, no, this is a Pero wake-up actually, call. Diane, have you Mhm. involved the police in your trainings? And Yes, we have involved the police. one of their calling is makajos, makatao, makabayan, makakalikasan. Oo, That's part of their correct. call. Yes, ma'am. Oo. Involved ang police sa aming training, sa aming paralegal training. Involved ang Western Command, ibig sabihin ang Armed Forces of the Philippines involved din. So talagang dumaan sila doon. Pero yun nga, no, ang priority natin during the quarantine was to secure the borders, was to provide military and police to put checkpoints, mga entries. So wala talagang nagpupunta. Konti lang talaga ang pumupunta to check on our forest. So nung nagpunta kami to check on the nest trees, we also did habitat monitoring. And this is together with police, the military, the Armed Forces of the Philippines, PCSDS, and DNR. And this is what you got during the pandemic. So yun mismo ay meron talagang epekto ang pandemic sa ating kagubatan din. Now, knowing those problems, I'm sure you have a very, very deep perspective and wide one also using the drones pa pati. Yes, yeah. What would be your most appropriate and urgent solution to, what can we immediately act on to create quick as well as long-term impacts, especially on the environment and the habitats of our flagship species? In this particular case, for example, there was really immediate task force created. So by involving different agencies, city, PCSDS, DNR, military. So they are now filing cases against these people, and then they are really pursuing the case. So that's a very good thing for us kasi there was an immediate reaction, no? That there is a task force created for that alone, for that destruction. But in the long term talaga, I think ang point namin palagi is that we should prevent before the crime is done, no? So that's why it's very important to really have people on the ground, no? Community based. Kaya sabi nga namin, maybe we are not very, in terms of cockatoo, no? We are not very much affected sa breeding, sa pandemic in terms of the breeding of the cockatoo because we have community partners na nandun na mismo sa site and they are not restricted to go around sa site kasi nasa site na sila eh. Pero kung tayo wala, kung tayo lang tapos pupunta tayo, we are very restricted of the health protocols and ilang mga permits pa ang kukunin mo. So back to the question, it's important that there is a community-based talaga that you can prevent the crime before it is done. Hindi yung maging sorry ka na lang, magbilang ng mga stumps of trees na naputol, di ba? And make task force later. You can prevent all these enforcement if you have already strong local participation who should guard your forest areas. At ang akin din pong opinion dyan ay kung yung mga mismong nagpuputol ng kahoy o yung mga illegal loggers ay may ibang bibigyan talaga ng alternative source of livelihood. Pwede rin, ma'am. Oo, tama din yun. Katulad nung ginawa ninyo doon sa mga poachers,
kung saan na meron talaga silang, kasi kung kinukuha nila ang mga kakatu para pagkain nila, itong mga kahoy naman ang kinukuha ng mga illegal loggers, sana meron silang ibang pagkukuhanan ng kung saan man nila ginagamit ito, parang yun ang ma-address. Kasi kung livelihood issue, ay dapat natin talagang masuportahan tong mga illegal. Pero may pero- illegal loggers kasi na yeah. mas mayayaman pa sa atin, ano? They are Correct. more Oo. powerful, Yun they are naman. richer, they Oo hide nga. behind certain offices and we Ayan. cannot know Ayan them. ang Also, in addition, Doc, yung we really also have to assess whether who are these people doing it, yes. no? Kasi yung migration patterns din sa Yeah. Palawan, no? May mga ibang tao na hindi naman talaga taga rito, tapos sila yung nag-aano. So yun din, isang tanong din natin na dapat sagutin, no? Lahat tayo, ay yung population growth din. How many people can our already degraded ecosystem sustain for a good population so that we can Carrying have capacity yan, Mary. diba? Yeah. So that we can have a Regulation. living condition na comfortable for everyone, diba? So yun din ang ating intindihin sa ating policy making, no nga kahit pa anong conservation ang gagawin natin, kung continuous naman ang pagdadami ng mga tao, whether by birth or migration, ay isang factor din ito siguro sa aming tingin na dapat ding pagtuunan ng pansin dahil ang tao naman ang gumagamit, 'di ba, sa resources. Yeah. Oo. So But yun yes, po. I do efforts, Dayang. I believe in educating the young people. I believe in Totoo making the young talaga. realize that this is a treasure for their generation. Yeah. So, Alam mo, Doc, that kailangan they should understand from the very beginning. Correct. That's why we are doing teachers trainings, no? To make the teachers know their value and bring them down to the young growing kid na grade 1 pa lang. Alam niya na ang Katala Foundation at alam na niyang yung henerasyon niya, dapat protektahan niya yung mga malaki talaga yung role ng teachers, ma'am, no, as multipliers, 'di ba? Sila yung talaga, totoo talaga yun. So, and the one you are doing with Department of Education, doon talaga tayo mag-root, 'di ba? We'll have a teachers training sa PCSB next week. Sa education mag-root, take roots kasi doon natin ma-develop yung culture ba natin sa pagkabata pa lang that nature is really providing all what we are needing. So yun talaga dapat ang i-instill natin sa ating kabataan. Education, ang gusto natin talagang i-instill maliban doon sa nature is that yung pride, no? Kasi naniniwala talaga kami na ang pride is a powerful emotion that can create the passion for conservation. So talagang kung proud ka na Pilipino ka at itong mga endemic, di ba kadami-dami nating mga unique species na dito lamang sa Pilipinas makikita at walang iba parte sa mundo, ay talagang enough na ito na makapagkuan sa'yo na tapos sabayan mo pa sa mga ecological functions and roles of all the species they are working. Free services, no? Free services, libreng serbisyo na binibigay ng samot-saring buhay para tayo mabuhay din. What I would like also to emphasize in this education we are doing is that they're all measurable. Ibig sabihin, we are able to assess the changes in the levels of knowledge, awareness, and in fact, we are doing a theory of change talaga to be able to reach the desired behavior that we want from our kids and our adults and local partners to be able to reach our conservation result. Yun po ang ating ginagawa sa ating education. No, napaka-lengthy and expensive, but of course, education is not one shot, Doc Letty, di ba? Yes, of so course. hindi one shot dahil hindi naman ang estudyante for
will remain for grade 1, 'di ba? So So, talaga, yan. and in fact your local partners also changes from time to time. In fact, your leaders change every 3 years. So iba na naman, balik ka na naman sa zero. So yan ang mga But your people will remain there. So you have to yes, educate your people. You talaga. educate the Totoo. children who are going to Yes. the future leaders. Yun Happy, yun. happy nga, isang happy experience din sa amin, no? When we started Yeah. in 1998, we have a youth organization. Tapos, this youth now, nako, ma-surprise ka na lang, Dok, nalalapit sa'yo, ma'am, science teacher na po ako. Tapos, Galing, naalala mo ako, ma'am, sabay tayo, tinuturuan mo ako every Saturday, punta tayo sa river, know the fossils and everything. Tapos they like the experience, they refresh the experience with you. Talagang sasabihin mo, uy, matanda na pala ako. But, So ganun talaga. So yun so apart from this education, there's also citizen science kasi nga hindi kakayanin ng lahat ng mga scientists Totoo. lamang. Ilan lang ang time natin, 'di ba? So dapat may mga citizenry din na nasasali. So gaya nito, there was a proposed coal plant that will be erected just across the Rasa Island Wildlife Sanctuary. You can see the small map here, no, this small island here. So because the community were the ones really getting getting the data for the cockatoo, how many were crossing to the island, going back to the island, ay talaga sila yung nang magmamay-ari ng mga datos. So nung question na talagang meron bang Katala dyan, ay talaga makikita mo ang mga mismo ang taga-Nara ang nagsasabi at nagpapatunay na hindi lang po ang data galing sa Katala Foundation, kundi galing mismo sa kanila, and they own that data. And you cannot question that, di ba? Kasi nanggaling yun sa kanila. So feeling nga namin, after many years, parang hindi nila ma-realize na ito pala ay grasya din ng Katala, kasi I think without the cockatoos, in the presence of the cockatoos in the area, all these other factors like health, they can be mitigated. Sabi ng mga coal plant, ma-mitigate daw yung health issues, mga ganyan. Because of the presence of the critically endangered cockatoo, parang malaking factor na talagang hindi talaga natuloy doon sa area na iyon. O, ganun naman talaga yung mga developers, 'di ba? Maghahanap talaga ng mga mitigating factor. Nakakatakot yung salitang mitigation. Laging nila ginagamit, ginagawang excuse. Never to a good implementation. Yeah, parang resiliency, ma'am, no? Nakakatakot din, resilient. Overused word. I-flex ko lang ito si Nanay Veronica, a local volunteer. Every day, morning and afternoon, na nagbibilang ng mga katalang ilang tumatawid. And she's worried every time na hindi pareho ang bilang na dumating at bumalik sa isla. Talagang tatawag. Galing. Tatawag yan siya sa akin, ma'am. Parang kulang talaga ngayon, ma'am. Hanapin talaga natin saan sila natulog. Parang nag-iba ang pattern. Ganyan ang concern niya talaga. Naku, napakahirap maghanap ng mga passionate na mga tao, mga local partners na ganyan. Pero nandyan na siya. So, kasi yun nga sinasabi ko na Doc, no, na nakikita yung mga singsing. So pag subaybay nila sa mga Katala, nakikita nila yung mga singsing. So malalaman namin na yung mga inakay of what year joined already the adults. Kasi isang characteristic din sa mga cockatoos and mga parrots, Doc JD, ay sociable sila. So by flock talaga. Ayaw nilang sarili. Hindi mga introvert, no, mga extrovert. Magdaldal, maingay, gaya ko. Tapos talagang ayaw ng isa lang mag-isa. Talagang may partner. And flock talaga. So yun po. Yun talaga ang nature ng mga parang Katala. yung racket tail din. Hindi mo maingay. Paggising na sila, magigising ka rin. Na talaga, totoo talaga yan. So panggising mo na talaga ito sila. Tapos, yun nga sa local communities, yun, i-create mo talaga yung culture for cockatoo conservation. So nasabi na natin ito kanina, no? Isa pa, yung talagang dineclare
na-declare ng NARA na Philippine Cockatoo Capital of the World sila. Kasi up to 50% of the global population can be found in NARA sa Isla Rasa. And in 2018, they have declared the Philippine cockatoo as their municipal flagship species, di ba? So Congratulations. besides the integration of the warden scheme as the part of their annual investment plan, inintegrate na rin ang celebration of the Katala Festival for over 16 years. We have implemented the Katala Festival na ang LGU na talaga ang una sa lahat. So di ba maganda talaga. And you know, all these success stories, sabi dito sa article na ito na parang hope for the hopeless talaga ang Pilipinas kasi parang wala nang mangyayari, 'di ba, sa Pilipinas, parang wala na tayong, pero given an example in this, the Philippine cockatoo and the hornbill efforts, talagang mabubuhayan tayo. Itong mga story sharing na ito. And of course, it's not about getting the recognition. Really? It's not about getting the recognition and meeting Princess and meeting Her Royal Highness Princess Anne. Congrats! But thank you. But if at the end of the day, the ultimate indicator is how is the performance of your species, di ba? So kung tumaas ba ito? So when we started in Rasa Island, we started in 1998 with only 23 to 25 individuals. Ngayon, we are close to 380, 400 individuals. Diba? So, yun talaga ang happy moment. At ito na po ang makikita mo sa Rasa Island. Mga ganitong picture breathtaking, na. ma'am. Breathtaking to. Nung una, tinatanong ko way back 1998, sabihin ng mga tagbanwa, tinatanong ko, Tay, ilan ba talagang Katala dyan sa maliit na isla ng Rasa niyan? Sabi niya, ay naku ma'am, para talaga yung mga white linens na talagang nagbitay lang dyan sa kahoy na yan. Mga 400 siguro ma'am. Sabi ko, ay naku tay, hindi ako maniwala sa'yo. Maliit lang yan na isla, 8 square kilometers, 400. Hindi yan tito. So 20 years after, you see it yourself, di ba? Talagang, hindi ba yun parang hindi ka ba, it's not about our success, but it's really the community success, di ba? Kasi sila naman in the first place, sila naman ang nagturo sa amin sa site. Hindi naman kami ang naghanap sa site. Sila ang nagturo sa site, sila ang mismong nagsabi na we are interested in conserving this. So, sino ba kami na magsabing hindi? So, ito ma'am ang sinasabi kong kuridas, no? So kung meron kang flagship species and these are the other beneficiaries of the flagship species, lahat ito. In fact, meron na talaga kaming conservation program din on special critically or threatened species like the deer, no? So we have a program for the deer. Ito balabak mouse deer at Calamian deer, ang layo-layo, both ends of Palawan, no? Ito, meron tayong project na ganyan. Meron tayong project on Bakuko, Philippine Freshwater Turtle Conservation Program. Talagang very restricted lamang sa northern parts of Palawan. Napaka-small range. Meron tayong project on Palawan Pangolin Conservation Program. Parang the success stories we had in Philippine Cockatoo Conservation Program, we are also doing the same strategies for these equally threatened species that are needing also equal attention and work dapat. So, ito po ang ginawa natin. And the very latest is we have this also project on the Palawan porcupine. Kasi natatakot tayo na baka mapareho ito sa Palawan pangolin na siya na rin ang kukunin sa ating sa wild para for traditional medicine. Pero ang importante, ano ba ang lessons, di ba? Eto na yun. Ano ba ang lessons? So, importante yung science-based decisions talaga. And you can do that when you have really a robust scientific research conducted about the species you are working. And I go back again to cultivating passion and empowering communities na dapat ang passion ko, hindi lang po sa akin, kung hindi, dapat contagious yung passion na dapat ma-share
share. Yan. Dapat na infectious, no? Infectious. Yun Maging dapat ang viral. viral, oo. Ma'am, yun dapat ang viral pala. Yes, Yun oo. dapat ang viral. Kasi Dapat. kung mas marami kayo, mas Mm. maganda tana, di ba? And of course, most important is that you are ready for a long haul. Kasi you cannot achieve success in 2, 3 years or 5 Yes. years, di ba? It's really long. And when I say long, you're also committed to have long-term dami niyong sponsors. partners. Kasi kung walang sponsors, ma'am, hindi rin pwede, di ba? Wala, Tatakbo. hindi naman tumatakbo ang mga activities. Kaya, yun po ang ating sabi. Matamang salamat sa inyong lahat. Ang ganda, ma'am. Ang taba ng puso ko sa nakita ko, lalo na yung flock, yung grupo ng mga Katala. Yung Ayan, may tula si Yes. si JD para sa iyo. Naku, Oo nakamura na. nga. Ay, naku Alam mo yun? talaga. Siguro Parang, mas maganda kung mas una kong nakita yung mga yung itong interview mas madamdamin ng tula ko kasi ngayon talagang punong-puno na saya ang dibdib ko when it comes to seeing so, ibig sabihin, mag-revise ka pa, ma'am, ng iyong tula. Oo nga. Mag-revise pa ako yung mas may madamdamin. Ibang na yon, ibang title ko. So ang title ko po ngayong umaga para po sa ating programang Kwentong Likas Yaman at ito po ay handog ko po sa nagbahagi po ng impormasyon. Walang iba po kundi si Ma'am Dayang ay ang titulo po ay Katala Foundation Incorporated or KFI. Sana maging household term na po ito. Alam niyo na po pag sinabi nating Katala Foundation. Okay. So Katala Foundation Incorporated, non-stock, non-profit na organisasyon. Ito ang ibinahagi natin sa buong nasyon. Nangunguna sa pag-aalaga at konserbasyon, mga likas yaman sa Palawan, ang pansin ay itinuon. Taong 1998 nang ang foundation ay itatag, Katala ang pinili nilang sasamahan ay itawag. Batay sa ibong kagandahan ay tiyak, Philippine Kakatu ang sa isipan ay itatak. Red-vented kakatu kung Inglesin. Katala, abukay, agay o kalagay kung tawagin. Critically endangered, batay sa IUCN, kailangang dituluyang ma-extinct. Ilarawan natin ang flagship nilang ibon. Endemic at di matatagpuan sa ibang nasyon. Puting-puti ang kulay kung titingnan niyon sa may ilalim ng buntot. Pulang kulay naman ang naroon. Sa ilalim ng pakpak ay may mapusyaw. Kulay na maaaninag ay medyo madilaw. Kay ganda-ganda sa iyong pagtanaw, kaya di dapat maubos dito sa mundong ibabaw. Sunod na inaalaga ang mga hayop ay ang mga pagong. Philippine freshwater turtle ang English doon. Isama na rin ang pangolin at marami pa doon. Critically endangered kasi ang mga estado ng mga iyon. Kaya nagsasagawa ng mga pananaliksik upang mga interbensyon ay mas effective. Edukasyon ay pinapaigting at patuloy na higit upang maunawa ang di masira ang nasa paligid. Sa halos 12 taos-pusong pagsisikap na maalagaan ang mga hayop na nasa mga gubat. Sa KFI o Katala Foundation ay sobrang nagpapasalamat. Pagpalain kayo ng Diyos sa landas ninyo. Pinatahak. Salamat po. Happiness! So yan po ang ating pong tula kay Ma'am Dayang. At Ma'am Dayang, meron kaya yatang song? May song yata ang Katala Foundation. Oo nga. So ang Tingnan gandang-ganda kaya natin. talaga ng tula ni Doc JD, ma. Wala din ako ng talent na iyon. Di bali, ma'am, ang galing-galing mo talaga at sobrang nakakatuwa ang ating naibahagi sa buong sa buong mundo na to kasi naka-YouTube po tayo at talagang ma-appreciate natin kung anong kayamanan meron tayo dito sa Pilipinas. Kaya Ma'am Letty, yan medyo malapit na tayong magpaalam. Bibigyan na lang natin si Ma'am Dayang ng kanyang mga huling pananalita dito po sa programang Kwentong Likas Yaman.
Okay, so sa uulitin, sasabihin ko sa inyo ang aking panawagan, share a place to live, no? Lahat tayo ay magkakaugnay, lahat tayo lingid sa ating kaalaman na pare-pareho lang po tayo ng pangangailangan sa ating buhay, sa mga buhay ilang din at samot-saring buhay na nakapaligid sa atin. Tayo po ay binigyan ng kukote, hindi po dapat natin gagamitin ito para sa pagsira ng ating kalikasan, kundi sa ating pag-aruga at pangangalaga para mabuhay tayong lahat. Salamat po. So, Doc Letty, magpapaalam na tayo ngayon at sa susunod na linggo ay magkakaroon na naman sa susunod na Wednesday ay meron naman ulit tayong itatampok na hayop o ilang na hayop. Basta ang tungkol po sa likas yaman. Doc Letty? Tawan ta lugar para iyo mabuhi. Ano yun? Our only Earth. This is our only planet. Your island for the red-vented cockatoo is the only place where it is. Yeah, congratulations sa inyong mga ginagawa at sana ang buong mga kabuuan ng Paloenyo ay maging dedicated para protektahan ang buong lugar nyo. Ako ay nandyan sa likod nyo, tumutulong din. Ayan. At ang kwentong likas yaman, Doc Letty, ay patuloy na magbabahagi sa ating mga kababayan tungkol sa mga ganitong kwento ng likas yaman na kailangan talagang malaman, maiparating, maibahagi natin sa kanila para sila din ay magkaroon ng alab o sabihin na nating dedikasyon para tayo ay talagang sama-samang magtulungan para sa konserbasyon ng ating likas yaman. Salamat po. Happy Maraming salamat sa inyong Salamat. lahat.